subscribe. Kailangan pa ng QR code. Wait lang ha. Sorry. Address pa, sir? Ay, address. Tapos proceed po kayo sa counter 5. Pakitapos po yan. Okay. Tapos, separate na yung one, ganito. May dalawang ba? Separate mo na resibo. Thank you. Counter 7 na po. Number 7. Ah. 160 each po, sir. Kasama yung po tsaka tricycle. Okay. Thank you. Thank you so much, sir. Thank you. Ito sir, sa may tricycle niya sir, mamaya pagdating ng Caticlan. Oo. Wala kang babayaran dun sir. Okay. Tapos pag sinigil kayo ng tricycle, picture nila yung driver para ma-report yung dito. Okay. Sige. Thank you. Sir, San JD, visit ng doon. 11 Okay. Dahil 75 ang kato. Thank you.